cup. Yan, i-mix lang natin. Saka natin ilalagay itong coconut. Kung maliit yung lagay natin, ilipat natin sa mas malaki. Ayan, ilipat natin dito sa mas malaki. Mix lang natin. Pagka mix natin, ilagay natin ang ating binlender na mais, yung kernel, corn. Isabay na natin ilagay ang coconut milk. Tapos ang ating evaporated milk. Ilagay natin lahat. Pagkatapos nito, isunod na natin ilagay ang condensed milk. Ito, condensed milk. Napakadaling gawin lang ito, guys. Pagkatapos nun, i-mix lang natin. Hanggang mag-blend ang ating mga sanggap. Siya nga pala guys, kung hindi pa kayo naka-subscribe sa akin channel, mag-subscribe na kayo at i-click nyo na din ang notification bell para updated kayo sa mga latest video natin na i-upload. Salamat sa pag-subscribe guys.
Guys, hindi na ako yung magsasabi na masarap. Tanong nyo na lang sa mga kasama ko. Sarap. Eto guys, oh. Mapapa. Sarap. Diba? Diba din? Sarap. Kuha natin ang lasa. Salamat po sa panonood guys.